Hello guys! Good afternoon mga ka-Arabnoy ko. Today, in this video, I want to make pickle. Vegetable pickle, Arabic recipe again. So, ito po ang aking mga ka-ingredients. Ayan mga gulay, mango, broccoli, cauliflower, white onion, red purple cabbage, green bell pepper, chili pepper, carrots, lemon, salt, olive oil, vinegar, apple cider vinegar, para yan sa ating brine solution. So, umpisahan na natin lahat guys. Ay gagawin lang natin siyang cubes. Ihiwa natin siya ng cubes. So, umpisahan ko na ang paghiwa. Lahat cubes. Dapat pare-pareho ang hiwa ng ating mga gulay. Pare-pareho maliliit ang sizes. So, carrots. Gagamit na ako ng malaking itak para mas mabilis. Hirap ng malaki. So ito, hiwa dito, ganito rin. Pwede kayong gumamit ng green cabbage kung walang purple cabbage. Ginamit ko purple cabbage para may kulay-kulay. Mas maganda yung kanyang kulay. Then, cauliflower.
Lahat isasama natin. Ganyan lang. Ayan, ang mango. Ito lang yung mango. Ay, dapat green yung mango mo. So, isama natin yung balat ng mango. Huwag natin siyang tanggalin. And then, ito, lemon. Isama din natin yung balat ng lemon kasi masarap yan. Huwag masyadong marami yung ilagay na lemon kasi medyo mapakla siya. At ito ang pangpaanghang. So, dadamihan natin ang paglagay para mas maanghang. Medyo dry na siya. Pero much better pag dry. And then, what more? Listen ko na yan. So, ito na ang ating vegetables. So guys, ilagay lang natin itong mga spices. Turmeric powder, black pepper, bishar powder, at
This one is chili powder. Tapos, ilalagyan natin ng salt. 1 tablespoon. Then, olive oil. Damihan natin yung olive oil. Dapat marami yung olive oil natin. And this vinegar. Lutuin natin siya sa kawali. Lutuin lang natin siya guys sa kawali. Dagdagan ko pa siya ng olive oil. So, this is now my finished product. So, Arabic pickle. So this is only for use, personal use, not for selling. Now, my finished product. So this one guys, you can put in ref for 6 months to 1 year. Basta nasa ref siya. So wag natin siya ilagay sa labas kasi magmo-mold siya. Ilalagay natin lagi sa ref. So after 1 week, masarap na siyang kainin. So for this time, hindi pa siya ready. Medyo ipa-absorb muna natin ang brine solution para sa kanya, sa mga gulay. So after 3 days to 5 days, masarap na yan. Pwede na siyang kainin with ulam or any frieds. So that's it for today. Vegetable pickle Arabic recipe. So, thank you for watching guys. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and click the bell button para palagi po tayong updated sa ating mga bagong video. Bye-bye!